Oh, sir, ano yun? Hassle yun, sir. Doon lahat ng mga contacts nyo, mga old... Oh, yeah. Biro mo, binago ko na lahat ng mga ng mga official numbers ko sa lahat ng accounts ko. Oo, sir. Paano natin, sir? Hintayin natin na pumasok yung mga viewers. Yeah. 35 years na ba, EDSA? Long time ago. 35 years, sir. Tama. 2021. 25 years na. Officially, 1986 ba, ano, Sir Bobby? Yeah. Grabe, no? Tagal na pala. Tagal na pala ng EDSA. Alright. Actually, I'm a creature of EDSA. Kaya nga, sir. Kaya nga, yung naisip namin yung topic for tonight, ikaw kagad naisip ko for it eh. Kayo yung pinaka-the best na tanungin. Kasi yung experience nyo, kami, sir, medyo bata-bata pa kami nun. Yeah. Yeah, you're right. Okay, sir. Ito, ready na, sir. Good evening. Welcome to Istoryang Futbolero. My name's Ron Poblete. My special guest for tonight's topic is Sir Bobby Capco, former Undersecretary of GMA back in the day. Sir Bobby, anong year yung naging Undersecretary ka sa administration ni Gloria Macapagal Arroyo? I was Press Undersecretary from 2001 up to 2004. 2001 to 2004. Okay. Yes. I was only 33 then. 33 years old kayo, sir, yung naging Undersecretary kayo sa ni GMA? Grabe, sir. No? Kayo ba yung isa sa mga pinakabata na sa kanyang administrasyon that time? Oh, yes. Actually, oh. That's good to know, sir. Pero panay kami bata noon, actually. Kasi, because it was EDSA DOS. So, karamihan din ng mga kasama ko noon ay mga bata din galing sa civil society. So, ang nangyari niyan, sir, yung first few years ni GMA as president, this is after, of course, EDSA DOS. Nung, she ended up becoming the president kasi si Erap was ousted. Diba? This was the time. And then you became Undersecretary, Sir Bobby, tama ba? Yeah. Okay. So, Sir Bobby, ang topic natin for tonight... I was Undersecretary during nung first year niya. I was there from the start. Okay. Even as Vice President... I was a witness to all the... I don't know, to Mrs. Aquino, not to Mr. Arroyo, to Jimmy. Okay. Sir Bobby, you were a reporter back in 1986, diba? Nung first EDSA, People Power Revolution. I was a reporter with the Philippines News Agency. I was a business reporter covering the energy beat and also the Securities and Exchange Commission. I just realized yesterday, Sir Bobby, na is it Friday officially the holiday in commemorating the first People Power? EDSA? That's tomorrow yata. Tomorrow ba, sir? Yung official holiday? Okay. 25 daw.
Okay, so kaya nga sir, I thought of you because I remember you posting something on your Facebook talking about your Yes. experience during EDSA. What's the most unforgettable moment when during the EDSA revolution for you, Sir Bobby, when you were a reporter? Ano yung pinaka hindi nyo makalimutan? Nung kasing EDSA, yung unang EDSA noong 1986, reporter nga ako ng Philippines News Agency. And yung aming office noon was located sa tabi ng MBS4 pa noon, yung PTV4 ngayon. Pero yung PTV4, dati ang location niya doon sa Sergeant Esguerra Avenue na ngayon. Yung Mm. dati ang tawag doon ay Bohol Avenue. Oo, Okay. okay. Ah, noong ako'y reporter, nung nagpumutok kasi yung EDSA noong February 22, 1986. I was already, you know, uh, medyo ano ako anti-Marcos ako nung panahon na yun. Of course, coming from college, you had no option. You were part of the anti-Marcos rallies. I studied in University of the East in Recto, in Claro and Recto Avenue in Manila. And almost every day after the death of Ninoy Aquino, the opposition leader in 1983, there were protest rallies in Mendiola, which is just, a stone's throw away from our office in yung office ng school paper namin sa UE Recto. Because I started writing in our school paper in UE, the UE Dawn. Sir Bobby, are you aware of some of the conspiracy theories that surfaced years after EDSA? Yung mga sino talaga yung mga big proponent of who started it and how it started and CIA naman talaga nag-umpisa niyan eh. talaga Sir Bobby. Oo, oo naman. Lahat naman ng mga CIA. lahat ang alam mo yung 1986 EDSA revolution was a failed coup attempt. Yun Mm. ang totoo doon. Nag-umpisa yon as a coup attempt by the RAM, by the Reformed Armed Forces Movement, Okay. which was financed by Juan Ponce Enrile, who was Mm. defense minister at that time. Kaya nag-umpisa yan kasi pinahuli ni General Tadyar na at that time was commandant of the Marines, yung mga security people ni at that time Trade and Industry Minister Roberto Bobby Ongpin, kapatid nung Okay. naging finance secretary ni Cory Aquino, si Ongpin. Oo. Jimmy Ongpin, who was at that time a business leader from Makati. Mm. Yung kapatid ni Bobby Ongpin. Bobby Ongpin, on the other hand, was one of the top technocrats of the Marcos regime. Mm. Naging minister siya ng Trade of Industry, and yung kanyang security galing sa Marines. So, nagte-train yung palang mga Marines ni Bobby Ongpin were all members, or some of them were members of the Reformed Armed Forces Movement, which was actually being funded by the Defense Minister, the One Minister point. of Ministry of Defense, who was Juan Ponce Enrile. And of course,
kasama doon sa mga galit kay Marcos noon, si Fidel Ramos, who was then the Vice Chief of Staff and also the Chief of the uh, Philippine Constabulary. Sir Bobby? FBR at that time, kahit na siya yung Vice Chief of Staff number 2 sa Armed Forces, at saka pinsan pa ni bali second cousin ni Makoy. Ferdinand Marcos noon. Taga-Pangasinan yan sa Asingan, di ba? Hindi he is seen as the pro-America military official. Yung PCINP, ano yun? Yun ang talagang enforcer ng Marcelo. Siya ang talagang, kung merong mga nanguhuli nun, yun yung PCINP. Pero, si Ramos was close to the US. Mabait sa kanya ang Amerika. Kumbaga, he was seen as a moderate at that time. Part ng inner crowd ng Marcos. Sir Bobby, Fidel Ramos is West Point graduate, di ba? Sa West Point na West Point. West Point siya, hindi siya Philippine Military Academy. Alam mo, iba yung West Point. Marami din mga iba pang naging graduate ng West Point. Pero pagka West Pointer ka, talagang you're acknowledged as pro-America dahil sa bagay, at that time, talaga naman tayo noon pa lang from the very start. Pro-America na tayo ng Pilipino. Medyo tayo, unofficially a colony of the United States of America. We were the 51st state ng United States. It's interesting, Sir Bobby, kasi I had the chance to meet si former Defense Secretary, former Senator Juan Ponce Enrile at his house a few years ago, and he had so many stories to tell. As a matter of fact, he mentioned something about kumbaga paano nagsimula, Sir Bobby, yung EDSA revolution or yung coup na they planned started from Intel. I think he heard from somebody, told him, gave him a heads up on the plans yata na mga tao loyal to General Ver yata and Imelda Marcos na they wanted him out. Something to that effect, Sir Bobby, kasi he's becoming very powerful, and they thought that he would probably, chances of him taking over for President Marcos was very high. And I think they plotted his removal. Sir Bobby, you there? Yun. So may plano pala na talagang tanggalin si JPE. Si Juan, kaya he preempted that plot, and under the guise of a terrorist training program or activity, he set up RAM na parang kunyari anti-terrorist na group na nag-training. Sabi lang ni JPE yun, pero actually binabantayan talaga sila ng grupo ni General Fabian Ver noon. Who was the AFP chief? Si Fabian Ver, like Ramos, is also a cousin of Ferdinand Marcos. Mas loyal nga lang siya kay FBR dahil talagang mas malapit ang mga tatay ni Ver at saka ni
ni Marcos. Kaya talagang pangalawa, dahil nga si Fabian Ber graduate lang hindi naman siya West Pointer eh. Hindi naman talaga siya professional na military, galing lang din siya sa PC bago siya nag-army. Iba yung constabulary kasi. Iba rin yung army. Hindi rin siya PMA, Sir Bobby? Hindi. Si Fabian Ber. Oo. Okay. Si Fabian Ber was seen as the head of the Praetorian Guard. Galing si Fabian Ber as head ng Presidential Security ngayon. So, sa totoo yun, Sir Bobby, na meron palang, it was already brewing even before 1986, before the People Power Revolution, before the planned coup, that they really wanted to remove JPE. Ay, hindi lang Because yun. They also plan to remove Marcos talaga. okay. Yun ang totoo doon. Alam mo, at that Because time they wanted kasi, to take over, parang military junta, Sir Bobby? yeah, so hindi lang yun. Of course, si JP was thinking, he was being told by his friends in America that he's a better option than Imelda Marcos and Fabian Ber, who were part of the, meron kasing, noong kasi yung 1973 Constitution, hindi siya malinaw kung papaano talaga yung succession. Kaya nga nagkaroon ng presidential elections noon eh. Si Arturo Tolentino yung naging vice president ni Marcos nung tumakbo sila noong 1986. Pero sa totoo lang, merong binuo na isang junta, si Marcos mismo, parang caretaker group that will take over management of the government if something happens to him. And it is led by Imelda Marcos herself, with Fabian Ber as also a member, the AFP chief at that time. And of course, pinasok dun, supposedly kasama si JPE doon, pero ayaw talo si JPE sa ganong klaseng setup. Dahil siyempre, alam mo, Imelda Marcos was a very strong personality. Hindi siya, kumbaga hindi mo pwedeng pasunurin. Hindi siya submissive. Oo. hindi siya mautusan ni JPE eh. Galit din sa mga si Imelda. Alam mo, si Imelda yung unang nagbukas ng pinto papunta sa Communist China at saka Communist Soviet Union at that time. At siya rin ang nakipag-usap kay Muammar Gaddafi, nakalaban nilang Amerika at that time. Because si Marcos was thinking, but why should you allow yourself to be controlled by American military interests? Yes, you are pro-West, you're pro-US in the political spectrum, di ba? Global political spectrum. Hindi ka nga pro-Soviet Union. Pero ano ka naman, hindi ka naman pwedeng laging sa kanila. Dahil unang-una, at that time, ang problema noon, as it is now, yung supply ng langis. Yung supply ng energy para sa Pilipinas. Kaya nga tayo nagkaroon ng nuclear plant eh. So, sa mga visions ni Marcos noon.
So, Sir Bobby, ang pagkaalam ko, si Marcos, in his latter years of his administration, may ano na daw siya, di ba? May sakit na. Yes, so May, yun. he was getting weak. That's why meron na silang pinaplanong transition government Yes. after him. Nagkaroon kasi ng si Marcos. Sakit sa kidney niya. Tsaka sa immune Lupus, system. lupus. May lupus siya, Sir Bobby. Nagkaroon siya ng lupus sa erythematosus. It's a serious disease that affected his immune system at ang natamaan sa kanya ay yung kanyang kidney. In fact, noong 1983, noong pinatay si Nino Aquino, he was reportedly just recuperating from a kidney transplant. And after that, he was going through dialysis na rin, Sir Bobby? Oh yes, oo. Tapos, Kasi Sir Bobby, kita mo, haltang-halta mo talaga. Si Marcos at that time namamaga eh. Yun ang mga senyales ng ano. At the time, dialysis was not very efficient. Hindi ganun ka, hindi ganun ka perfect noon ang ano. Sir Bobby, we can't, parati natin ma-associate yung mga Aquino. Pag Marcos may counterpoint parati. At hindi natin maiwasan na pag-usapan si Ninoy Aquino. Yes. Maraming, syempre, usap-usapin. Meron ring may mga different conspiracy theories about his death. Yes. As far as you know, Sir Bobby, what's the real score? He came back. Did he expect to die when he was about to come back? Meron ba talagang ganung... Alam mo, si Ninoy Aquino was like Marcos, was an old world politician. Talagang talagang kumbaga magaling na politiko, magaling na magsulat, magaling quick on his wits, sabi nga nila. Ferdinand Marcos, who was a bar top notcher. Si Ninoy was part of the landed elite. Kumbaga, yung mga Aquino at saka yung kanyang asawa, yung Cojuangco, were part of the sugar central families. At si Ninoy Aquino, remember the Aquinos were part of the collaboration government during the war. Yung lolo niya was or rather yung yung lolo niya was member of the war cabinet of Jose P. Laurel, yung collaboration government. Okay. So Sir Bobby, what you're saying is Ninoy Aquino is not exactly, he didn't exactly come from a poor background. He's always been he comes outside this anak ng mga Panginoong may lupa din yun. So, asindero. Asindero din, mga asindero din sila. Although mas maliit yung kanilang mga sugar central, kumbaga sa pamilya ng asawa niya. Cory Aquino. Corazon Cojuangco. So Sir Bobby, okay. So ito, Sir Bobby, when he... go ahead, Sir Bobby, sige. Pinsan naman, si Corazon Cojuangco ay pinsan ni Eduardo Cojuangco na crony naman, tinatawag na crony ni Ferdinand Marcos. Kaibigan talaga. Kasi isa sa mga financier ng political ni Marcos. Kumbaga
yung Kuwangko family side ni Danding Kuwangko ang pinondohan na panguluhan yung panguluhan ni Ferdinand Marcos. I see. Tapos, Sir Bobby, nung Ninoy Aquino also sick when he came back? Meron din ba siyang terminal Oo. illness? Well, kasi nung umalis si Ninoy Aquino noong 1980, nagpunta sa Amerika para magpa-bypass. Supposedly. Kasi nga, nakulong siya sa mga nakulong noong martial law dahil ang accusation sa kanya noon was isa sa mga nasa likod ng New People's Army. Kasi inaalaw niya yung New People's Army at that time na mag-operate doon sa Tarlac to serve, sabi nga nila, to serve as a problem, part of the political problem that Marcos had to deal with. He was the Communist Rebellion, was part of the tools used by Ninoy Aquino to make Marcos's problems, political problems, heavier than the usual. It's interesting, Sir Bobby, I came across this documentary on Netflix. And it talks about the former Prime Minister of Malaysia. I don't know if you're familiar with him, the guy before the Prime Minister today. Sino? Yung UK rin siya schooled na na Malaysian. Check ko. Si Mahathir? Basta Hindi. Siya na-embroil na siya sa corruption eh. He was si Anwar Ibrahim. Sino? Najib. Anwar Ibrahim. Ha? Si Najib Razak. Najib Razak. Who was recently sentenced to a 12-year jail term. And yung wife kasi niya, Sir Bobby, kinukompare rin kay Imelda. Kasi very opulent lifestyle. Ang daming mga bag. Daming mag-shopping sa Hong Kong. Buong isang eroplano yung pinag-shopping. Ganon. Kasi noong bumaba sa poder si Mahathir Mohamad na the one served as Prime Minister of Malaysia for a very long time before him. Talagang umayos na yung ekonomiya ng Malaysia. At itong Malaysia became so rich na isa sa mga yung tinayo nila yung nagtayo sila ng parang capital fund. Yes. And they invested it in one of the Middle Eastern countries. Meron sila yung 1 MDB na na fund. Yun. Tapos yung pala shell companies lang pala yung ininvest like around basta billions of dollars, Sir Bobby. The Malaysia ended up having to service this debt up to now because of this kabuluhan. So naalala ko lang, Sir Bobby, kasi syempre yung people are torn. People don't forget actually, like even us na medyo bata pa kami ng panahon ni Marcos. Those were the times na nagpapatintero pa yata kami, Sir Bobby, nung time na yun. So hindi noon patintero pa yung laro eh. Wala pa tayo. Pinakwento ko nga sa akin, sabi niya, walang cellphone ba no? Walang Wala with a typewriter, Mga tumbalata pa yung nilalaro, Sir Bobby. Tsaka yung mga piko. Sa liwanag ng buwan,
Mm. And syempre, konti lang yung information, yung ano, hindi tayo masyado aware with what's happening with government back in the day. But we hear stories, and we were, young, not too young, but old enough to understand na, there's a change of government in 1986. And Yeah. uh, ako personally, Sir Bobby, I felt kind of torn because my parents were obviously Marcos loyalists. Back in the day, My maraming, parents were too. di ba, Sir Bobby, mga matatanda noon, mga Marcos loyalist eh. Yung, even my mother, Kamataang barangay ako noon, ano? eh, PE. so nung medyo the 1986, the People Power Revolution sort of represented a new generation. Eh. It was a promise of change, of freedom, and a promise of a new day. We understood that, syempre, hindi natin maiwasan, Marcos might have meant well. Actually, as a matter of fact, Sir Bobby, marami sa ating mga viewers are, are supporters of the Marcoses. They voted for BBM in 2016 for vice Yes. president because they believe in his leadership. And totoo naman, Sir Bobby, si Ferdinand Marcos, during yung kanyang peak, at his peak, he was a very good president, di ba, Sir Bobby? Magaling yung kanyang mga programa. But I think later Well, on, totoo yan. Kasi alam mo, si Marcos was a very brilliant person. hmm, And at nung panahon nila kasi, uh, the, there were different global political forces that were in existence. It hmm, was a West versus peace. Soviet Soviet Union talaga. Hmm, hmm. Away talaga ng Amerika at saka ng Soviet Union yan. And Yun the yung Philippines happened to be kasagsagan naman part Sir Bobby, Cold War, di ba? Yung tinatawag nating the yung Cold War. tinatawag na Cold War. Hmm. And the Philippines was the bulwark of the U.S. Military, political, military network in the entire world here in Asia. Kasi Hmm, at that hmm. time, we had The basis. US military bases. Pero at that time kasi pati Japan was also a host to an American military base. So, Hmm. So, yun Sir Bobby, paano ba naging, nung namatay si, syempre nagkagulo-gulo na nung namatay si Benigno Aquino, si Ninoy, and then kasi who, hindi pa rin natin alam kung sino talaga nagpapatay sa kanya. talaga, we know si Galman, pero is he just a fall guy? Well, alam mo, ang findings ng Agrava board was that si Galman was just a fall guy. Hmm. I was there at the time when the Agrava board chaired by former Justice Corazon Agrava, when the investigating board led by former Justice Agrava inspected the body of Rolito Galman Hmm. from the freezer nung at that time PCINP laboratory, crime laboratory. Hmm. Oo. Ibang klase noon. Ano Anyway, yung findings nila was that ang bumaril daw kay Ninoy Aquino was one of the soldiers na sumundo sa kanya doon sa aeroplano. Hmm. Alam mo, Sir Bobby, parang it's eerily similar to the death of Robert Kennedy Jr. Kasi 'di ba meron silang uh, apparent na Paul Guy rin, the one who was Sirhan, actually sirhan. si Siran Siran was siya yung lumabas sa press na siya yung killer, but based on
forensics yata, Sir Bobby, which the LAPD, I think, marami silang minidheld na information on the case na the gunman was Kay actually Robert Kennedy. na malapit pala yung bumaril kay Robert Kennedy, as in dito daw ganun kalapit yung baril. Sa pumasok daw yung bala sa kanyang near his ear, and the distance was very close. So ang duda nila, hindi talaga si Ran yung bumaril, kasi he was seen like 2 feet 2 feet away from Robert Kennedy, and how can he shoot the late senator, that and then, 'di ba? From Yes, that distance, and marami directly. talagang conspiracy theory. Oh. But I can't help but compare that to the kay Ninoy na incident, and then up to now we still don't know who officially actually is responsible, kasi imposible naman si gunman lang yun, it's a lone gunman, 'di ba, operation. Sir Oo. Bobby, ano bang diyan? Sino sa tingin mo ang may pakana diyan? I mean, was it meant to create a Alam mo, maraming conspiracy theory dyan kasi at that time nga, si Marcos was, sabi nga nila at that time, kaya siya ayaw pa uwiin noong panahon na yun. Kasi kakatapos lang ng operasyon kay Ferdinand Marcos. And Hmm. hindi siya ang in control at that time. Ang in Oh. control at that time was si Imelda Marcos at si Fabian Bell. Yun ang Oh. sinasabi nila. Kasi Oh. part nung transition group, aside from Imelda Marcos and Fabian Bell, were the Prime Minister at that time, si Cesar Virata. Siyang dapat na chairman ng transition group na yun. Pero ang talagang may control, yung si Imelda Marcos, siyempre. Kasi bakit mo nga naman doon nag-umpisa yung yung asawa mismo ang nagsasucceed doon sa sa namatay na leader. Pero that time kasi hindi lang naman si Marcos, si Imelda Marcos yung naunang national figure na nag-succeed sa political position nung namatay na asawang lalaki. Marami pang iba nun sila. Yun talaga ang tradisyon sa Pilipinas eh. Kasi at that time, ang patayan ng mga politiko noon talagang marami din. Oh, iba rin yung time na yun, Sir Bobby. Very dangerous times yun, no, for Then, you know, politics. yung the culture of impunity. Culture of impunity, correct. Let me read some of the messages here, Sir Bobby. Sabi ni Pao Ortega, si Danding mismo ang tunay na mastermind na nag-assassinate kay Ninoy Aquino. Narinig ko na rin yan, Sir Bobby, so I don't know if there's a grain of truth to that. Sabi ni Oh, Evelyn Toronto, I think Pocket Bell was the trending device then. Pocket Bell yata, Sir Bobby, was 90s na yan, no? Yung yung mga, meron na bang pagers nung 80s, Sir Bobby? Would you remember? wala pa. Wala pa. Ay, ang pagers na lumabas nung panahon ni Cory yan. Okay. Tama. Tapos, one of the Facebook groups that are connected to our Meron din stream. mga pager nun pero hindi ganun ka. Ganun Sabi ka ni wide. Burns Marquez, Sir Bobby, lahat ng uri ng pagnanakaw at kawalang hiyaan na naisip nyo, yan ay dulot ng EDSA Revolution. Tibagin na lang sana ang rebulto ng bangungot na letseng EDSA na yan. Peste, sabi ni Burns. Sir Bobby, ikaw, let's jump into that discussion, kasi basically the topic really is about EDSA and how people commemorate the EDSA revolution. It's pretty much, well, depending on who you ask, there are still a few pockets of people who are very, who are still living that dream, no, or who are still enamored, or hindi pa rin sila na nakaalis or naka-disassociate ang sarili nila
sa rapture of EDSA. Meron pa rin Yes. talaga, bilib na bilib sila kay Ninoy. Talagang kasi yan ang kanilang favorite national hero, si Cory. Kulang na lang, gusto nilang gawing santo, si Cory Aquino. Oo. Pero Sir Bobby, ano ba talaga yung ano, talagang unadulterated point of view, objective um, assessment of what really happened after EDSA. Was there really a change for the better sa ating People bansa? power? After No. Hindi, alam mo kasi ang nangyari nung EDSA, yan ay away ng mga naghaharing uri sa ating bansa. Nagkataon lang na at that time, ang naghaharing uri noon ay yung grupo nila Ferdinand Marcos. Pero sa mahabang panahon ng kasaysayan ng Pilipinas, simula pa nung panahon na ang mga Kastila ay natalo ng mga Amerikano doon sa Battle of Manila Bay. Hanggang nung panahon ni magdeklara si Marcos ng martial law noong 1972, na isa din masasabi natin na power grab o kudita laban sa sarili niyang pamalaan. Talagang ang problema ng Pilipinas na nagpatuloy ngayon ay yung mga iba't ibang pamilya na talagang may control ng kapangyarihan at ekonomiya ng ating bansa. Kumbaga, tayo kasi wala tayong isang matibay na institusyon ng politika na talagang ang masasabi natin na yung kapangyarihan ay nanggagaling talaga doon sa taong bayan. Kasi for the longest time, ang mga tao ay walang ginagawa kundi sumunod lang sa mga utos ng mga mas nakakataas natin sa atin. Yung mga leader, mga politiko natin, at yung mga negosyante na may control ng iba't ibang negosyo sa ating mga bayan. Talagang yun ang tinatawag nating sistemang feudal na I was gonna say, yung isa sa mga problema ng ating lipunan na para tayo talagang mula sa taas, Pangulo, di ba? At yung Kongreso, sila yung may hawak ng kaba ng bayan. Di ba? At ang nagbabayad ng buwis ay ang problema natin hindi ngayon ang nagbabayad ng buwis ay yung mga tao mismo. Pero dati noon, ang pinakamalaking buwis ay binabayaran ng mga malalaking korporasyon. Oo. Na pag-aari ng mga malalaking pamilya ng ngayon ay natuto na yung mga tao, yung mga negosyante at sobrang dami na ng mga nagbabayad ng buwis ng mga ordinaryong tao na karamihan ng ating mga kinakukolektang buwis galing na sa mga tao. So, parehas pala, Sir Bobby, yan sa Amerika dati kasi according to their census ba yun? Or meron sila mga reports before back in I think during the 40s or 50s in America, ang kanilang taxes na binabayaran ng mga mayayaman or yung tinatawag nating richest 10% of the population or the biggest companies, they pay around 80% in taxes yata. Sila yung pinakamalaking contribution
in terms of taxes. Bigla na lang nung umabot na sa panahon ni Ronald Reagan, nagkaroon ng tax cuts yung mga mayayaman at ang nangyari dyan, yumaman ng mga mayayaman pero yung mga mahihirap, yung mga middle class ay hindi naman tumaas yung sweldo at sila pa yung nagbabayad ng mas maraming taxes sa gobyerno. Ganun rin ba, Sir Bobby, nangyari sa Pilipinas? Ngayon, oo, ngayon. Oo. Kasi dati noon talaga ang buwis ay nanggagaling talaga sa mga negosyo. Pero ngayon, ang nagbabayad na ngayon ay yung mga taong bayan. Kasi can you imagine, halos lahat ng binibili, well, wala na actually binibili tayo na hindi tayo nagbabayad ng buwis. Yun yung tinatawag na value-added tax, di ba? Yes. So, pagka ikaw ay bumili ng kahit ano, candy, bigas, o ano man, meron kang VAT. At yung VAT na yun, meron ng, yun ay buwis na binabayaran ng mga tao. So, Sir Bobby, after the EDSA revolution, ang napansin kasi, kaya marami ring namulatan nung nagkaroon tayo ng kandidato na kagaya ni President Duterte dahil na-realize ng karamihan ng mga tao na all of that were just people romanticizing our democracy, na everything is just parang teleserye na yung mga actors or yung mga itong Pare-pareho na lang, di ba? pare-parehas lang pala, iba-iba lang ang pangalan. Pero Yes. yung kanilang modus is the same thing, is to make sure to maintain power and maintain their wealth. Yes, so tama ka. Oo, tama ka. Dahil ang problema talaga natin, itong mga leader ng ating bansa, talagang hindi nagbabago. Kumbaga, yun at yun pa rin. Hindi naman sila, hindi naman nag-iiba personalidad din ng pagkatao. Di ba? Sabi nga ni Sir Bobby, sabi ni Romeo Ramos II, sabi ng airpods ko nung nag-EDSA, first EDSA 1, marami sa probinsya namin walang pake. Walang pake naman at mas na-realize nila na mas maganda before EDSA. Yun. Yes, sir. Totoo ba yan, Sir Bobby? Mas marami bang programa ang gobyerno nung time na yun before EDSA mas nakaka-benepisyo sa mga ating mga kababayan? Nagkataon lang na nung panahon ni Marcos, ganito yan eh. Nung panahon ni Marcos kasi, ang talagang pinanggagalingan lang ng informasyon noon ay media. Yung tinatawag natin na mainstream media. At bago nag-martial noong 1972, ang talagang pinanggagalingan lang ng informasyon natin ay yung mainstream media. Kaya nung before martial law at nung panahon ng martial law, ang mainstream media ay TV at radyo. Walang involvement yung tao mismo sa pagkakalat ng informasyon. Ngayon kasi meron tayong social media. Social media. Oo, na yung tao mismo ang nagkakalat ng informasyon, hindi yung media na pinipili at limitado yung pwede nilang ikalat na informasyon, hindi ba? Ngayon kasi wala nang limit. Depende sa bandwidth mo. Kung gaano karaming informasyon yung pwede mong ipakalat, hindi ba? Tsaka, baliktad ngayon, Sir Bobby, ang nagbaban ng mga post ay yung mismo, yung private company na Facebook. Yes, sila yung may hawak, hindi ang gobyerno. Ang gobyerno dependent at is under the mercy of these private entities who own these platforms.
Even the Yes. government gets banned or blocked from, 'di ba, from disseminating information na kahit na ano, legitimate. Yun ang yun ang resulta din kasi ng pag-aaral din noong kumbaga ng elite ng mundo na hindi Mm. pala pwede yung uncontrolled information. Kumbaga kailangan talaga kontrolin mo yung flow ng impormasyon. Yun ang sinasabi nila. Depende kung sino talaga ang may-ari ng platform eh. Yun nga rin yung yun ang ayaw natin na yun ang tinatawag natin na may control pa rin yung freedom that we enjoy. So, do you think, Sir Bobby, yung mga tao ay nagse-celebrate pa rin ng EDSA Revolution na holidays? Pag, kunyari, o iba na siya ngayon, hindi na kagaya dati na talagang lahat ay naaalala nila kung what it stood for. Ngayon, hindi na ganoon ka, sa tingin mo, ganoon pa rin kalakas yung impact ng EDSA Revolution celebration? Lipas na kasi yung henerasyon na talagang nakaranas ng EDSA. Kumbaga, iba na yung henerasyon na mamumuno sa ating bansa simula sa 2022. Kasi at least Pangulong Duterte, part pa rin yan ng lumang ng henerasyon na nagbenepisyo mula sa EDSA. Kasi bago aminin na natin yung henerasyon ng tatay ni Pangulong Duterte part yun ng henerasyon ni Ferdinand Marcos. Kasi naging cabinet member din ng ang tatay ni Pangulong Duterte ni Pangulong Marcos. Kumbaga itong henerasyon ng mga leader after ng EDSA palipas na rin si Pangulong Duterte na yung pinakauli. At yung susunod na Pangulo ay hindi na siya yung henerasyon na talagang natuto ng politika doon sa ilalim ng dating henerasyon. Hindi, iba na. Ibang klaseng politika na tayo simula ng panahon ng EDSA Revolution eh. Kumbaga, hindi na tayo yung meron kasi yung tinatawag na martial law generation. Generation X, di ba? Kami. Tayo yun, Sir Bobby. Sir Bobby, yung sa tingin mo ba, kasi dalawang beses nagkaroon ng people power, di ba? Yung 1986, tsaka yung, kailan ba yun? 2001 ba yun, Sir Bobby? Yung EDSA 2001, yung EDSA 2. Sa tingin mo ba, Sir Bobby, nagkaroon na tayo ng people power fatigue or EDSA fatigue na even kasi nagkaroon din ng attempts, people were trying to mobilize nung panahon ni Presidente Duterte, even in the first few years of his administration, people attempted to rally people back to EDSA. But, as you well know, parang piranggot yung mga pumunta doon sa venue. Mo, kasi, ang pagkakamali nila at that time, ang pagkakamali ng mga nasa may hawak ng pamalaan at that time was that talagang lumala din ang problema ng bansa na nawala ng kontrol ang nasa pamalaan. Kumbaga yung presidente talagang nakita ng lahat na hindi na pwede kasi unang-una at that time nung 1986 talaga namang dinaya yung halalan nun.
uso kasi uso talaga yung dayaan. Dagdag Noon bawas. talagang yung balota talagang ninanakaw Mm. yung mga ballot box, yung mga Mm. leader ng oposisyon, pinapatay. Yan Mm. talagang ano noon. Noong EDSA dos naman, yun yung huling bugso ng galit ng taong bayan sa pagnanakaw na nasa level ng Pangulo. Kasi Mm. uh, yun ang pagkakamali ni Erap Estrada na na-discover yung kanyang secret account, yung Jose Velarde, at Mm. lumabas ang ebidensya na yung laman ng pera na yon ay galing pala sa mga kinita sa pagbebenta ng property ng ating pamalaan. Yung Jose Mm. Velarde kasi, a big chunk of it came from the sale, yung benta ng shares ng Bell Resources na pag-aari ng government service insurance system at that time. Mga 300 million ang naideposito na kupit na niligay doon sa Jose Velarde account. Yung may pruweba talaga yun. Yun ang pagkakamali ni Erap. At tapos, napatunayan pa na yung palang Velarde, Jose Velarde account, talagang siya kasi nag-testify mismo yung opisyal ng bangko na siya yung pumirma ng account. Mm. So, merong pruweba na yung Pangulo mismo nagnakaw. Sir Bobby, sa Yung tingin mo ba, hindi na, yung sumunod na ano, wala na, hindi na, natuto na yung ano, yung oo mga nga, sumunod, yung Jose Pidal, wala na yun. so, pero Sir Bobby, sa tingin mo, ang mga tao ay mas ano na ngayon, mas well-informed at hindi na mas madaling malinlang ng mga politiko dahil siyempre sanay na tayo sa mga kanilang kalakaran at mga ginagawa nilang mga modus. Ilang administration din, Sir Bobby, kanya-kanya silang may mga kalokohan, di ba? Hindi meron pa ring korupsyon, even up to now meron pa ring mga nakakalusot kahit papaano na Marami gumagawa pa ng rin. katiwalian. Marami pa rin. So Kasi, ano kaya dapat? Oh. ewan ko, alam mo, para sa akin talaga, ah, kailangan pa rin nating paigtingin yung laban sa katiwalian. Kasi unang-una, ah, ang kahirapan ay talagang laganap pa rin sa Mm-mm. ating bansa. At lalo na ngayon, dahil sa pandemya, marami ang nawalang trabaho. Kaya Mm-mm. marami na naman ang aasa sa ating mga politiko. Kaya yun ang Pero isang kinakatakot ko, actually. Sir Bobby, naniniwala ka ba dun sa mga hakbang o yung mga may mga iilan na supporters ni presidente na gustong itulak ang revolutionary government kasi sa tingin nila kahit na palitan natin, kahit na magaling yung papalit, kahit na si Inday Sara kung mag-decide man siyang tumakbo sa 2022 at nanalo, ang problema ay yung sistema natin talagang may problema at the only way to change that is to reset. Talagang tanggalin lahat. Sa tingin mo ba mababago natin through a revolutionary government, Sir Bobby, or magiging parang 1986 rin 'yan? Ganun naman yung thought process that time. Change the constitution, binago nila ang constitution, binago lahat ng mga tao sa gobyerno, pero ang nangyari lang, Sir Bobby, gaya ng sabi dito ng isa sa ating mga viewers, ang nagpalit lang diyan ay yung mga dating walang power na ano rin Tamang mga power. korap ay bumalik lang.
kumbaga napalitan lang yung set of characters, but the truth of it all is they're all the same. Same lang yung agenda. Alam mo kasi marami talagang kaisipan dyan. Ah, yung sistema ng demokrasya sa ating bansa, kailangan kasi talaga isa puso natin Isa diwa. Isa diwa at isa puso. Kumbaga yung demokrasya kasi ay hindi lang sa politika, kundi pati na rin sa ekonomiya. Okay? Kung ang kayamanan ng ating bansa ay kontrolado ng iilan, hindi ba? Hindi yun natin masabing economic democracy. Kasi yung pinakamataas na 10% ng ating bansa ang siyang may control ng 80% ng ating ekonomiya, hindi yun ang masasabi natin na tunay na demokrasya. Kasi ang nagdidesisyon pa rin kung ikaw ba mayroong kabuhayan o hindi, yung iilang tao. Hindi gaya nung sa China, kunyari, na lahat doon ay halos pantay-pantay. Dahil talagang pinatupad nila yung revolusyon noon. Nagbago lang nung binuksan na yung ekonomiya nila na dumami ang mga mayayaman. Pero karamihan pa rin talagang ay pantay-pantay ang kanilang kapangyarihan sa ekonomiya. Dito na sa atin kasi ang daling bilhin ng mga mayayaman at ng mga may kapangyarihan ang mga mahihirap. Kaya hanggat hindi natin talaga napapababa o natatanggal ang kahirapan, lagi tayo magiging kontrolado ng mga naghaharing ulo. Sir Bobby, ano bang chicken and the egg question, Sir Bobby? Ano ba ang is it really education or poverty? Which one comes first? Do you educate the poor first so that they'll know better and they can they can earn more? They have the ability to earn more, or dapat maunang i-uplift yung kanilang opportunity so that they can get better education? Ano bang dyan, Sir Bobby, tingin mo best approach? Ang mahalaga kasi dyan ay mayroong kang kapangyarihan na gumawa ng desisyon na talagang hindi ka kontrolado ng ibang konsiderasyon. Hindi ka pumipili ng leader mo dahil binili yung boto mo, dahil ikaw mahirap, di ba? Kundi pinili mo yan dahil nakikita mo na yan ang nakikita mong maganda para sa iyong komunidad, di ba? Nag-uumpisa yan doon sa ngayon ang hirap sabihin na karamihan ng mga bumoboto di ba? Tignan mo lang ang Baguio City, for instance. Alam mo, noong 1986, hindi siya ganun kumbaga, malamig talaga ang Baguio noon. Ang daming puno, ganun. Oo. Pero pumangit siya kasi pinayagan ng mga politiko na pumasok sa mga magtayo ng mga squatter houses. Yung mga walang bahay kasi imbis na magpatayo ng pabahay yung ating pamahalaan para sa mga sa mga mahihirap, hinahayaan na tumira sa mga lugar na sa mga lupa na hindi naman nila pag-aari, di ba? Para kontrolado pa rin nung nasa poder yung buhay nila.
It's funny Hangga't that you say that. merong ganong sistema sa atin na yung buhay ng mga nakakarami ay kinokontrol ng iilan sa Mm. pamamagitan ng mga ganyang maling patakaran, hindi ba? Hindi gaganda ang ating lipunan. Yung iba dyan sa ating mga viewers, Sir Bobby, syempre hindi mo maiwasan na meron sa ating mga Pilipino na medyo cynical sa sa changes, no, sa reform Kaya ba natin? na meron sa atin talagang parang wala na tayong pag-asa. Ang iba nga to a point dahil hindi na sila naniniwala na may mangyayaring maganda or mag-i-improve yan, ay hindi na sila nakikialam. Wala na silang pakialam sa ginagawa ng gobyerno. Kaya meron tayong mga tinatawag na indifferent at apathetic na citizens na hindi bumuboto, hindi nakikialam sa politika, ayaw pag-usapan ng politika. Kung titignan mo, tutuusin, Sir Bobby, ilang porsyento lang ba ng mga Pilipino ang talagang interesado sa politika natin? At Siguro the only mga time 3%. 'di ba? The only time they're interested is if it's election time. But other Okay. than that, they go about their lives and Ganyan talaga ang demokrasya. Basta ang importante, hindi kinokontrol ng yung iyong karapatan na pumili ng armas. Okay? Yun ang una natutunan natin ng martial law na hindi dapat kontrolin ang iyong choice dahil sa ang politiko ay may hawak ng kapangyarihan ng militar. Okay? Yun ang unang-unang huwag natin payagan kasi talagang mahirap yun. By force lagi ang ating choice. Pangalawa, ang gusto natin sanang tanggalin simula nung EDSA ay yung makontrol yung pagpili ng taong bayan sa pamamagitan naman ng ekonomiya na sana noong wala pang pandemya, we were on the way to eradicating poverty. Kumbaga, itong panahon simula nung 2009 o 2008, I don't know, nung panahon ni GMA, yung last 2 years ni GMA, yes, 2008 hanggang ngayon, ay talagang nag-umpisa yung tawag na isang sistematikong paraan upang bawasan yung kahirapan. Kumbaga tanggalin mula sa kahirapan yung milyon-milyon nating pamilya. We were on the track to remove poverty by 2028. I think yun ang programa natin. Nagkataon lang talaga, nagkaroon tayo ng pandemya, talagang nasira lahat ng plano. Oo nga, Sir Bobby. Pero Kaya malaki problema ni President Sara Duterte pag maupo siya sa 2022. sana tumakbo siya, Sir Bobby, kasi at least that gives us a fighting chance, no? Kasi very critical. Whoever we vote for 2022 will have a huge mountain to climb to get over this hump, Sir Bobby. And Alam mo kasi ang problema pagka iba ang maging Pangulo. Hindi naman sa ako'y pag iba kasi ang maging Pangulo, masasadlak na naman tayo sa sisirain na naman lahat. Kumbaga masasadlak na naman tayo sa mga ayan, kasuhan natin, ayan, ikulong natin. Alam mo, ang pandemya talagang marami talagang sinirang plano yan. Pero, oo. Pero, pag iba yung administrasyon na hindi aligned with the previous one, usually ang kanilang approach is they want to remove, gusto nilang gumawa ng kanilang sariling legacy.
So kung ano man yung mga proyekto ng previous administration ay hindi nila itutuloy at gagawa sila ng kanilang panibago at Ito nga start lang from si scratch. Duterte lahat ang ano eh, ang tinuloy lang at dinagdagan pa niya. Correct. Gumawa siya ng sarili niyang build program. Pero Sir Bobby, no, before we end, ang aking big takeaway sa ating conversation tonight ay ewan ko kung na-realize ng mga tao na to, ikaw na mismo nagsabi Sir Bobby, na ilang tao lang talaga ang parang nagna-navigate ng destiny ng ating bansa. Merong isang nagdidesisyon, lahat apektado. Yung mga polisiya ng gobyerno, Sir Bobby, it comes from one or two minds. If you really think about it, and they're the ones setting the goals, the platform, and then everybody follows suit, and then it affects like the entire population. And if you Yeah. have bad policies, yun ang problema. At tayo mahihirapan. At ang mahirap, Sir Bobby, hindi natin maiwasan na mayroong mga tao na may decision-making powers na wala naman talagang abilidad Alam na mo, ako ang isang ah, nanghihinayang ako, yung inumpisa na pabahay na programa ni Ferdinand Marcos. Nung mm, naupo si Cory. Kasi yun, it was designed para ma-solve yung problema ng mga mahihirap. mm, Para yung mga mahihirap, hindi nila kailangang isipin ko saan sila titira. oo, saan kayo titira, di ba? Na ikaw kumbaga wala kang pride sa buhay mo. Mm, Kasi ikaw nakatira lang sa barong-barong, di ba? tama. Pero kung meron kang sariling bahay na binigay ng, pagpalagay natin, binigay ng pamahalaan, hindi ba? Ah, binigay ng pamahalaan pero binabayaran mo pa unti-unti kahit na maliit lang, di ba? Mm, At least proud ka, masasabi mo sa sarili mo at saka sa pamilya mo na meron tayong naging pag-aari. Yung tinatawag na property rights, di ba? Yun ang hindi na-develop sa kultura natin mga Pilipino. Yung mm, tinatawag na property, yung property rights. Hindi mm. hangga't wala ka kasing pag-aari, hindi umaangat yung level ng iyong kaisipan. Ako, Sir Bobby, naniniwala ko sa yung konsepto ng ng uh, ultimately once right-minded people get together, meron tayong chance na umabot dun sa tinatawag natin na critical mass na eventually people who will run government are all thinking about the welfare of the general public. And it takes, Ano? we need, di ba? Yung sana nga, yung mga aktivista natin, di naman lahat siguro dyan ay talagang kaliwa ang pag-iisip, progresibo, pero ang iniisip talaga nila yung they really mean well. If only they just thought about entering government and then making sure that more people come work in government that have the best intentions, siguro Sir Bobby, things will improve. Don't you Alam mo think? kasi ang problema nila pagka pumasok sila sa gobyerno, nagiging corrupt din sila. Ayun na nga, kasi mas maraming corrupt. Yung simple math, Sir Bobby, if there are 10 people working in this office or in an office and 6 are thinking, uh, are good people, do you think that will be overcome by the rest, the minority na corruption ng iniisip or kalokohan ng iniisip? Do you think Alam mo kasi unang-una dapat talaga masunod yung tinatawag natin na civil service culture, di ba? mm, Na mm, merong kan dapat na malusutan ng mga standards para masabi na ikaw pumasok sa serbisyo sa pamalan, hindi lang dahil ikaw kamag-anak o kaibigan ng kung sino man yung nasa poder. Di ba? At least, masunod man lang yung mga standards na yun. Yun sana yung ating ninanais noon pa.
Pero hanggang ngayon, yun ang isa sa mga dahilan ah, kung bakit kung bakit marami tayong nasa gobyerno talagang andyan lang para magantay ng time in, di ba? Oo, At Quincenas. oo, ganun lang. 15:30 lang. Wala Yung bad talagang nasabi ko nga, Sir Bobby, yung bad word sa gobyerno na madalas mong marinig is compliance. yeah, Kasi marami sa mga nagtatrabaho sa government ay wala sa puso andyan yung lang. kanilang trabaho. Gusto lang nilang ginawa nila yung pinapagawa sa kanila, pero hindi quality yung trabaho. Basta lang mapasa Basta nila. may trabaho lang. Siguro, Sir Bobby, people should remember that kahit pa paano yung EDSA people power is still a very important juncture in our history. But beyond the personalities who were part of it, beyond Ninoy or Cory Aquino, kasi paminsan na-associate itong EDSA Power Revolution dun sa mga tao na yun eh, na all of them are fallible. Hindi mo talaga dapat sila nilalagay sa pedestal kasi sila rin ay may mga sariling faults. But the idea of people power, Sir Bobby, of people getting together because we share values, we share the same aspirations. Yan siguro ang dapat sineselebrate natin, Sir Bobby. Hindi kaya? Yes, so tama yan. In fact, yung pagkapanalo ni Pangulong Duterte ay isang nung 2016 ay isang ebidensya ng kapangyarihan ng taong bayan. Mm. Kasi for the first time, nakapaghalal tayo ng isang pangulo na hindi nanggaling doon sa hanay ng mga Mm. kilalang leader ng Mga ating pamilya. bansa. Mm. Oo. Ang kalaban niya noon tinatawan ng mga pinakamayayamang pamilya sa ating bansa, hindi ba? At Mm. mga iba pang mga lumang politiko. Ngunit dahil tayo yung 16 milyon na bumoto para kay Pangulong Duterte, nakita natin na talagang ayaw na natin noong liderato na binibigay nila sa atin kasi ang lagi nilang namamayani yung interest ng iilan. Mm. Uh, Yun ang tinatawag na tunay na people power sa eleksyon. Yung mga ordinaryong mamamayan ay nagkasama-sama ang adikain sa ating mga puso. Na palitan na natin yung luma, di ba? Mm. Kaya yung pagkapanalo ni Pangulong Duterte noong 2016 ay talagang isang pruweba na ang taong bayan ay kaya ring gumawa ng tamang desisyon tungkol sa pagpapalit ng leader na hindi na pwede tayo kumikilos ng ayon sa impluensya ng mga nasa kapangyarihan at yung mga may control ng ating kabuhayan. Di ba? Tama, Sir Bobby. Oo. Well, Pinakita naman ni Pangulong Duterte yan. thank you, Sir Bobby. First of all, before we end our program, I'd just like to thank everyone who joined us tonight. Si Giko Goody 8, sabi niya yung council houses na condominium style na nabiting tapusin ng Marcos administration na nasa likod ng SM North EDSA sa Barangay Pag-asa, Quezon City Project 7 ay matibay at earthquake-proof despite hindi natapos. Tama ka dyan, Gigudi. Evelyn, maraming salamat. Murphy, si Evelyn is from Toronto, Canada. So good morning to you, Evelyn. Maraming salamat sa iyong madalas na pagtangkilik sa ating programa. Si Murphy Piapi, Cecil Giselle, also kaibigan natin si JB Buenviaje, one of the guys I play with sa Ateneo Football League.
Sad to say, with or without the EDSA revolution, we all still lack discipline. Sabi ni JB, atinista to, Sir Bobby, si JB. Sabi Tama yun. niya, Ron Poblete, moving forward, Inday Sara, for the top. Yes. Oh, nagkakaintindihan tayo dyan, Jabe. Jerome Dial, Don Pelonio, maraming salamat. Si kay Nielsen Obligar, si Romeo Ramosa, at and also our viewers from the other group, si Pao Ortega, maraming salamat sa pagkinig, at yung mga nakikinig sa YouTube channel ng Istoryang Futbolero, maraming salamat. Amelia Lynn, Bern Marquez, si XP, at si Rodel Queseya. Thank you so much. Sir Bobby, alam ko medyo way past your bedtime na. Sabi ni Lady Sir Bobby, good night po, watching from Hong Kong. Ayun, dami nating mga viewers kasi ng mga OFW. Sa po kayo dyan sa Hong Kong. Medyo malamig ngayon yan. Oo nga eh. Tsaka Sir Bobby, wag natin kakalimutan yung talagang yung ating mga tinatawag na bagong bayani, yung ating mga OFW, at alam natin maraming nagsibalikan na dahil sa pandemya, pero mas marami pa rin ang mga nagtatrabaho abroad at nagpapadala ng kanilang hard-earned dollars dito sa ating bansa. Sir Bobby, no, at malaking tulong yun sa atin. Kumusta po kayo? Alam niyo po, napakalaki ng inyong contribution sa ating ekonomiya hanggang ngayon. So yun. So Sir Bobby, good night Sir Bobby. Maraming salamat. Hope you can join us again soon. Maraming salamat Ron, at sa iyong mga tagapakinig. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Tsaka wag natin pong kalimutan yung bida solusyon, no? Bago tayo magpaalam, ay bawal ang walang mask, isanitize ang kamay, distansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Bawal ang fake news, Sir Bobby, di ba? Huwag tayo nagkakalat ng fake news about the vaccine. Ako, actually, pinag-aaralan ko maigi kung anong bakuna yung aking Ganun ba, Sir Bobby? Pinapag-aralan mo na mabuti. May choice ba tayo kung anong kukunin nating bakuna? Or nasa sa depende gobyerno kasi kami dito sa Mandaluyong, ang libreng bakuna na ibinibigay ng city government, karamihan ay AstraZeneca. At pinag-aaralan kong maigi kung yun ba ibabagay para sa akin na merong sakit sa puso. Binabasa ko naman, okay naman, pero meron din kasi akong ibang rekomendasyon na ang bagay daw na bakuna para sa mga Asians ay yung Sinovac. Okay, gawa ng China. Nagawa ng China kasi talagang nakadesign para sa mga Asian. Hindi siya mRNA based. Kumbaga, ginawa sa traditional na paraan. Sige lang Sir Bobby, imbitahin uli natin si Dr. Beverly Ho dito sa programa para mabigyan tayo ng update sa mga bakuna, sa vaccines. Kasi sabi nga ni Presidente, hindi daw bubuksan ng mga eskwelahan at hindi daw gagawing MECQ ang MGCQ ang bansa unless may vaccine. Tama ba Sir Bobby? Tama yun, kasi hindi tayo sigurado. Oo nga. Dahil, alam mo, pagka lumagpas ng mahigit 2,500 yung kaso araw-araw, nako, babagsak ang ating mga ospital. Correct. Yun pa. So kaya mga kaibigan, huwag natin kakalimutan na mag-ingat pa din tayo. Sundin po natin yung mga minimum health standards set by the DOH. So that's it. Sir Bobby, magandang gabi. Good night. Thank you so much. And to everyone, catch you again this Friday for more of Istoryang Futbolero. Good night to Lady Maya Legaspi. Huling messages coming from our message board. All right. So good night, everyone. Have a good one. Have a good weekend. See you. Bye.